Yan ang malang. Sila mo eh. Dad. Pasun mic. Sama mic. Jual. Pikirnya. Sa kiki ano mo ko ma. So kiki sa café. So mic phone. Mic. Baik lah. Sun mic ako ay nga. Mic. Malang. Ya, oi. Kok. Wow. Itu. Nah, pasulan. Sino? Di ko ba yung looking po? Kaya madampak. Ibu po rin. Tiyo yung saw niya. Hindi naman ako. Bakit mo siya? Kaya ano mo mawas kakakay mo kayo mo. Ayaw falling ay kuha. Aso sa mga kebaya isa siya kuha ay kuha. Ilan ba pa yung... Pasal mic. Faamavaega. Oh, biar orang Kak. Dia isi si kuih kasi tak dapat dia. Looking ah. Kuha looking ah yan.
ka? Yaran mo lang ang sulit. Kaya lang makukuya lang biya. Loko, luat pisan ka ko nga. Siyang foyay mo nga. Amlango. Yala ya luat pa fel ay nga. Malang fanga ko kilik. Di fa tama liang ay ay. Amlango. Kalau fai kau lango. Ini mau pakai ini apa ya? Luar susu kaping. Jadi kui kamu ni baka kamu Kau lango. Kau mau main lungan mai sau kalah. Ya, kini kau kalah mai. Kau lango, ukar ko kilo no fangau. Kau lango. Kêu foi aqui, Ingin ngay ay nga wala niya kama tuwa soli wala ni kama. Ko kenya ngay ay nga la ya la kumba oya. Mo foi lunga, foi pidi aqui lá mo baba oi. Soli. Kau lango. Ngo foi lunga. Ni mau kamai ke ko kele. Kau lango. Yan, wala ko for ka ko ay nga, manguya lang pa lang. Ay law fangap. Pasok ka, Faamavaega. Vaya ko ay kene digo, ya que. Pero vaya, no me veo y cambié. Tama. Namo may abang Isang kama. nang dia lang malang Isang kama sa kapon. mandiro malang Kayuso. Kayuso mo mako Faamavaega. Yaran mo lang. Kapon iwan mo. Kama sa kapon. Pwede siya mo. Pero hindi naman pamamaw siya. Naman, lumaw. Okay, check. Kailangan pa ko.
Ya, sikut kana kuasi na kuya, kuha pambun kanang labis ko ingat. Ya, ini abi mo ka. Tak mo abi mo. Sang solo. Mau menang. Fakir ni mau. Mrs. ko kasi like bulan po yan. Pero yan. Sorry,